Wapen Kabalen, nandito po tayo sa Barangay Pabanlag, Florida Blanca, Pampanga. Nagulat po ang aking kasama na si Rex RJ Laksamana. At makakasama natin ang napakatalino at napakasipag, napakabait na kapitan, ang aking kumpare na si Kapitan Renato Basto. Kumusta po, Kap? Okay naman, SB. Tsaka kay Kain Purong XB. Rex Laksamana. So, atinta mo pong beneficiary ngayon mga kaakay. At nanoya po lagi kakatamo mong may award wheelchair ngayon. Victoria Ramos, 50 years old. Ay, 54 years old. 54 years old po. Na paano po si Ate Victoria? Na-stroke po siya. Na-stroke po siya. So, oy takap. Good news at yun yung wheelchair bibiyaning akay ni Sol Party List. At samahan nyo po kami mga kakay para po i-deliver ang libreng wheelchair ng akay ni Sol Party List. Tara, Kap! Eto, nandito na po tayo sa bahay ng ating beneficiary ngayon, si Nanay Victoria. Nay! Maglukas ko po, kay. Siklod ko po. Councilor Jojo Bitog po. Sige po. Kumusta kayo po? Ito po. Ninano kayo po? May stroke kayo po? May hyper, hindi ko masyadong maintindihan. Okay. Sige po. Na-stroke po kayo, no? Opo. Kumusta naman po kayo? Ito po. Opo. At nandito po kami ng akay ni Sol Party List. Kasama po ang inyong kapitan, si Kapitan Renato Basso, at si Rex Laksamana po. Ano po? Dalaan lang po namin ng wheelchair. Opo. Na request po ni former kapitan ng Consuelo, si Kapitan Nyong Kaling. So, shout out kay Kapitan Nyong Kaling. Maraming salamat. At maraming salamat din kay Kapitan Renato Basto na kasama po natin ngayon. So, ano po masasabi nyo sa akay ni Sol Party List po? Salamat po ako sa King wheelchair. Opo. Okay? Philhealth Boy, nakasabi mo kay akay ni Sol Party List. Ayun po, muli po, nagpapasalamat po kami sa akay ni Sol Party List, pangunguna po ng ating Congresswoman Sol Aragones, sila Kuya Ching po. At maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta at pag-antabay niyo po sa ating mga senior citizen at PWD dito po sa bayan namin dito sa Florida Blanca, lalo na dito sa Pabanlag. Maraming salamat po akay ni Sol Party List at syempre sa ating pambansang konsyal Kap Jojo Bitog sa walang sawang pagsuporta dito po sa bayan ng Florida Blanca. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Kap, ano pingasabi yung kay akay ni Sol Party List? Ang masasabi ko lang po, sana huwag kayong magsawang tumulong sa aking mga kabarangay. At maraming salamat po kay sa akay ni Sol, kay paring Jojo, SB member Jojo Bitog, na siya po ang representative ng akay ni Sol dito sa 2nd District. So, sana po humaba pa po ang inyong serbisyo para sa buong Pilipinas at hindi lang po dito sa Barangay Pabanlag, sa buong Florida Blanca. Maraming salamat po akay ni Sol. Maraming salamat po, Kap. May sahap-sahap taong po, may abi-abi para kayong panyuling ng Barangay Pabanlag at ng Balen, Florida Blanca. Kaya po din kakatamong kaluguran ng PWD. Sa ako pigayang pambansang konsyal Jojo Bitog, magpasalamat kang Kapitan Renato Basso, magpasalamat kang Kapitan Nyong Kaling, magpasalamat kang partner ko, kang Rex RJ Laksamana, at magpasalamat kang akay ni Sol Party List. Maraming salamat po. God bless us all at mabuhay po tayong lahat.